Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga overseas Filipino workers sa buong mundo. Kumusta po kayo? Especially nyan sa aking asawa na nasa Kuwait. At sa aking mga kababayan dito sa Bicol, marina aga po sa Indogabos. Binabati ko rin po si Sir Olan Manalo ng Pasig City. Sir, thank you sa laging panonood ng aking videos. At gusto ko rin po magpasalamat sa aking subscribers. Meron na po tayong 57 subscribers. Isang linggo matapos natin gawin ang ating YouTube channel. Kaya kung bago ka sa channel na ito, please subscribe and click the notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos. Kung napanood niyo po ang aking pinakaunang video dito sa ating YouTube channel, ibinahagi ko po sa inyo kung ano ang aking mga inihanda para magkaroon ng isang simple backyard free-range chicken farm. Na ibahagi ko po doon na kasama sa aking mga aalagaan ay ang 50-day bull chick. Ngayon po sa video na ito, i-update ko po kayo kung ano na po ang nangyari sa kanila. So, simulan na natin. Hi guys! Nandito na po tayo sa ating mga pudding pen. Kung mapapansin niyo po, wala na yung kanyang mga rice hull kasi inalis ko na sila kagabi. Mamaya po kasi ay lilipat na sila dun sa kanilang bagong paglalagyan kasi yung mga fertile egg ko ay malapit na mag-crack. Kailangan natin itong i-prepare na brooding pen para may mapaglagyan na yung ating mga bagong pisang sisil. So, pakitin niyo po dun sa ilalim. May nilagay akong sako para masala yung rice hull. Malalaki na po sila. Bago namin inilipat ang 18-day-old chick, inayos muna namin ang kanilang kulungan. Isa na rito ang pagsasaayos ng ilaw para makuha nila ang init na katulad ng nakukuha nila nung sila pa ay nasa brooding pen. Pagkatapos po namin ayusin ang kanilang mga ilaw, ay ilalagay naman natin ang mga rice hull o ipa. Nasabi ko sa ibang videos na ang rice hull o ipa ay isang napakagandang deodorizer sa kulungan ng ating mga manok. Kailangan po natin siya i-disinfect para okay siya sa mga ililipat natin dito. Ito na po ang ating disinfectant. Mixture ko po nito is, ang ratio is 1:20. 20 parts of water is equal to 1 part of Sonrox. So, ang gagawin po nito, ispray nyo lang po siya dito sa paligid ng paglilipatan nyo po. Especially dun sa mga kanto-kanto. Ayan. Ang purpose po ng disinfection, number one is sanitation. Para kung sakaling may mga dun, mga virus or bacteria, kahit pa paano may eliminate natin siya. So, mapapansin nyo po, naka-close ba siya? Kasi yung ililipat natin dito ay hindi pa 1 month old. So, kailangan pa rin na ma-maintain yung init dito sa loob. Ililipat natin siya kasi yung mga itlog po dun sa incubator ay mapipisa na. So, kailangan din natin i-prepare yung brooding pen para dun sa mga bagong pisang itlog, mga bagong sisil natin. Ito pong area is 2.5 by 2.5. Ang laki niya po. Ang ilalagay po ni dating dito mamaya is 50 pieces na 18-day-old chicks. So
guys, after an hour, pwede na po natin magamit tong dinisinfect nating rice hull. Ngayon, bago natin dalhin dito yung mga sisiw, kailangan i-prepare muna natin yung kanilang mga kainan. Gagawin natin tong hanging para hindi siya masyadong marumihan. So, sa 50 pieces na sisiw, lalagyan po namin ang dalawang feeder at saka dalawa din na water drinker. Bakit po kailangan dalawa yung feeder na ilalagay natin at dalawa din na drinker? Kasi po, yung 18-day-old chick natin ay medyo malalaki na para hindi po sila mag-agawan sa pagkain. Kumbaga, meron tayong espasyo sa bawat isa sa kanila. Kasi po, kung mag-aagawan sila, may tendency po na magdaganan. At kapag nadaganan po ang bawat isa, ay maaaring magkaroon sila ng pilay o baka ang iba pa ay mamatay. So, ready na po ang ating paglilipatan ng ating mga sisiw. Nakalagay na po yung kanilang feeder. Ito po yung drinker. At saka nasanitize na din natin ang ating mga rice hull. Yan. Ang puhintay na lang natin is yung mga sisiw. So, kunin na po natin. Kung mapapansin nyo po, hindi isahan yung paglalagay namin ng sisiw dun sa kulungan. Ginawa po namin siyang by batch. Depende po sa size nung sisiw. Para po, hindi sila mag-agawan dun sa espasyo nung pinaglagyan naming box. Bago pa sila. Ano lang area. Ang timbang po ng ating 18-day-old chick ay nag-i-start sa 189 grams to 410 grams. Kaya masasabi natin na okay po ang timbang ng bagamat yung iba ay napag-iwanan. Ngunit karamihan po sa ating mga sisiw ay lumampas na po ng 400 grams. Ayan. Wala pa na 15 pieces. Hindi ba? Puro pa agad. Ang ating mga sisiw nga pala ay na-immunized na po ng NCD B1B1 nung ikapitong araw nila at na-immunized na rin sila ng gumburo nung ika-15 araw po nila. Ang susunod po nilang immunization ay ang Palfax. Ayan po, nalipat na natin yung 50 pieces na 18-day-old na sisiw. Kukuha tayo mamaya ng para pang ano nila, aroma. Yan. Ngayon po, sineperate ko tong dalawa. Meron tayong dalawa ditong nakaseperate. Yan, yung isa po kasi, ito, RIR na isa,
Nagkasipon po siya noon. Pero nakasurvive naman. So, medyo maliit po siya compared dito sa mga kasamahan niya. So, ang sabi, kapag may magganong ano daw po, isi-separate para mas makahabol siya at bibigyan natin siya ng sarili niyang pagkain. Yung isa naman po is may, parang may diferensya yung paa niya. So, kailangan po siya i-separate din kasi kapag kasama niya itong malalaki, nauungusan siya. Umaga, tinatapak-tapakan lang siya. So, i-separate natin siya. So, ngayon, eto munang box ang paglalagyan natin for the meantime para makaseparate na silang dalawa. Yan na po ang kalagayan ng ating 50 pieces na day old chicks. Lahat po sila ay malulusog at nasa kanilang bago na tirahan. At dyan po nagtatapos ang ating ika-apat na episodes. Naway may natutunan po kayo sa aking mga ibinahagi. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and click that notification bell para ma-update kayo sa aming mga video. At i-share ito kung inyong ito ay nagustuhan. Hanggang sa muli, happy farming!